Hapon na naman, mga tugang. Webes na naman. Anong petsa na? Anong petsa na? Petsa 21 na. Kan Enero taong 2021. Good afternoon. How are you people? Kamusta po ka mga boss? Saka mo Kung kamusta dyan, so ano so mga nagsarampay ng unya na pagkaaldaw. Ano? Nagsampay. Okay. Ibang pangkadangog ko ka ito Ano pa guna mo sambay? So nagsampay nguya na pagkaaldaw. Luminawas na baga? Oo, mainit na ang panahon, Ate Chi. Mainit na ang panahon. So perfect na perfect ini. Perfect. Perfect. Para sa mga paralaban niya to na mga magigiting. Na mga nanay. Na mga nanay, asin mga tatay. May nag-text sa kuya nung kasusaro baga. Kang so, ano iyan? Nag-ulay-ulay kita kang paglaban. Nata daw ngayang mga lalaki pag naglalabang ngaya, Ano? Tampunan ng Tampulan ng biro. Kantsaw. Kantsaw. Taman. Inda. Ako di magkikaibanan sa arong na iba. Kaya, Kasi masampay. pero kung yaon sa pamilya, no? Apod Kenny, natadaw ngayon iyan arong kayan. Tigpa para kararantsawa na sa nangaya. Dahil yan hindi easy. Na it will take an extra effort and extra kusog kibuot na maglaba kung ikasarong lalaki. Malay mo talagang araw ka ito ang husband. Pare nga ni iyan, taday para asa sa agom. Oo. At Tapos, least sa tao kita maglaba. nagtatabang. Di ba, malay po lindo, may namatian ng sa iyang misis, kaya siya. Kaya siya naglaba. Ko. O kaya kung baka gusto niyang makamati, o kung abo niya makamati, alis kay misis, Grabe naman. malaba. Ano lang, responsable lang talaga siya. Yes. Saludo kita dyan sa mga araw ka na bagay. Saludo kita dyan mga tugang sa mga tatay na araw tatay ka na yan, naglalaba. nag-ano. Bako gabi, bako gusto sabihon na Grabe paglaba. naman. Babae sa nang magibo. Correct. Diba? Kaya sige Ano na. akala nyo sa mga housewives, katulong nyo? Yes. Kaya sige na tabi manoy. Kuruso na tabi yan dyan na nakatambak na labahan tabi Kaysa dyan. magbata ka mo. Oo. Diba? Kaysa magsulog kita kang Nasupog ka maglabaw, nasupog ka magsampay, kaysa uba ka. yes. Para Tapos na makasupog. tapos kung maski magsulog kita kaysa magsulog kita kang so now on its third week. Pili ko na pala. Dahil ng surusangli. Naubos mo na sa side A and side B. Anong Yes. side pa daw ngayon? Side by side. Saludo kita sa mga tatay na naglalaba, no? Lalong-lalo na kung kita tabi still naka-star pa sa satuya na mga in-laws or biyanan. Dapat talaga makaagod kita maglaba. Isipon mo. Isipon mo. Dapat makaagod kita kan mga gibo-gibo bako sa na dahil yan. Although maski nga ni dahil kita naka-star sa mga biyanan ta, no? It's a must na atatao kita magkuti-kuti sa laog kan harong. Oo. It's a must na atatao kita magkuti-kuti maglaba kung ano man pwedeng gibuhon dyan sa laog kan harong. Kasi magagamit tayo yan eh. Pag kinagbukod na kita, data na kaipuhan magparapaka para pairahay kung sain kung kaysay na mabayad pa kita. Diba? Kasi sa nga ni, may nag-oraampangan kami kan sa kuyang amigong pulis, si SPO7. Ano ikaw ng ranggo? 7? Sa Sus, ni Marich? Sa kuyang amigong pulis. SPO7. Although pulis na siya, ha? Napag-urulay-ulayan ni Manso, baga, gibo-gibo niya na magibo siya kay mga... Maraot, maray? Maray rahay. Okay. Ikilalar mo nga ni. Hindi pa tapos. Sige. Ongoing pa yan. Ongoing pa. Pag magibo ngaya siya kipayag. Siya na sa nangaya ang magibo. Papaluway-luwayan niya ngaya. Diba? Magibo siya kay mga turutambayan niya or something na pwedeng puro pahingaluan niya pag huli. Siya na ang magibo.
No, kaysa ngaya sa magbayad pa ngaya kita. Although ngaya sabihon ta nang yan, dakula ngayan sahod kan pulis uyan, pero ano yan, still nag-iisip pa siya kato kung gaano siya makakatipid sa buhay. No, imbis na ngayang ibayad ko ngaya duman sa magibo, igibuhon ko na sa nangya, tatauman ngaya ako, iga pa ngaya dyan ki mga YouTube, tutorial, Oo. may babakal ko ngayang pagkaon so natipid ko, o pagkaon ng ito kan sa kuyang pamilya. Di ba? O at least sa tao magkuti-kuti. O pag may turo ngaya ang atop, isisulat ko ngaya yan. No? O pagka medyo may kaipuhan na baguhon sa harong, siya na sana nagigibo. Kung halimbawa kita arog po kaya ng satuya na gibo, lalong-lalo na nakaisar kita sa satuyang biyanan, ay nako, mauugmahon sa satuya ng mga biyanan. So, kasi dakol pabaga sa satuya, Ate Chi, na day pa talaga nakakabukod, no? Oo. After kang kasalor, Bukol pa? oo, yaon pa yan sa mga magurang, pero although pinag-encourage ta na magbukol na para maiwasan ang mga bagay-bagay na day pinagkakasiri na butan, no? Ikaw, Ayan. kasundo mo ang in-laws mo. Ay, oo naman. Very good. Maswertihon ako pag-abot sa in-laws. Same with me. Maswertihon kita sa pag-abot sa in-laws. Maski di mo baga piga-agad, itatao sa imo. Although nga ni, sa side ko man, wala naman sindari di. Mhm. Sa ano. Pero kan nabubuhay pa ito, ay nako, super bait. Araramian kan mga nakakamidbid sa sa family ni Papa White. Yes. Dahil nakitang dahil kitang question about that, no? Sa mga in-laws, Pero igwa man kinagkapira, Ate Chi, na medyo problema. buro bad shot. Tiga po na bad shot nga ako kay ugangan. Bad shot nga ako kay ugangan. Ata daw nga yan, mga arog ka na bagay, no? Okay, kamo po mga tugang, okay kamo kang in-laws nindo? Yan ang apot. Are you okay Kamusta? or not? Are you mag-text okay? ka mo sa muya. Oo. Napa no, tabako okay? Put ka yan. Pwede ka mo mag-text sa 0929-780-8325. Wow, may dara-dara siyang cellphone. Sus, nainutan ta ka pa mag-announce. Ako Share man, na. ako man 092739 Ah. 80955 and 0951 9293998. Mag-share ka mo sa muya. Magkasundo baya ka mo kan sa Kan sa indong indong in-laws or dai. Di ba? May masimbag dyan, hindi. Anong reason? Reason. May masimbag dyan, minsan lang. Minsan, oo naman, yes. Di ba? Yes, sa mga tugang niyato na nag-aantabay ngunyan, kindly share your, kindly share your experiences sa indong mga in-laws. Para so mga bagong tubo pa sa ngunyan, so mga minaaragong pa sa natabi, mga tugang, maka-iskapar or maka-preparar ka mga pwedeng mangyari. Dapat talaga, sabi nga ni Kato, pag maagong kita, pati sa tuya ng mga ilusyonan ta. No? Diba? Sa mga lalaki yan, Sabi nga ni baga, pag may kursunada ka sa sarong tao, sa sarong babae, mga lalaki dapat maski so mga babae man, iyo man. dapat daw mo na ilusyonan mo na parents. Parents. Oo. Kasi yung babae, di ka man nangingilusyon. Pero dapat Ay, at least halimbawa, kung mabalyo ka naman duman sa harong, nagdadalaw-dalaw ka naman sa harong kan sa imong ilusyon na lalaki, at least magpahiling ka man. Magpahiling man kita ning magayon-gayon, maray na ugali. Dapat. No. Sorry. Igo ako ka itong nahiling na... Ex-girlfriend? Bako, Okay. Nasa palibot ko lang, no, na babae bako man live in, gumaga naka-star lang kay mga apat na aldaw, no, nagdalo, buro bakasyon duman sa harong kan lalaki. Wow, Dagiton sumagurang. Natural. Oo. Day nga nagbubuwat kung day mo nga agdahon. Iyo. Di nga nagkukusa. Day hindi nagkukusa or even nga pagpamahaw kay puan mo pang garugay guyudon mo pa nga ning magpasiri ngaya sa lamesa na magsarabayan magpamahaw or even ngaya ang paglaba ngaya. So kung ngayang lalaki ang pinalaba ngaya kang bado niya na bako niya paman ngaya agom. Pero
Pero pinaano niya, nga ta matapig konsintir, pig konsinti na. Nagbisita man siya, mag-ano nagbisita. Apat na aldaw? Oo, Bisita? nagbisita ang apat na aldaw. Ayos Kumbaga, yan, mahihiling ta kung ano. Syempre, di magandang masabi kaya na Ate Chi, pag-abot sa mga in-laws, talagang, halimbawa, halimbawa, may mag-ilusyon na sa aki mo. Ay, ko talagang ilusyon. Kung syempre kita man, halimbawa, bilang sarong magurang, di ba, Ate Chi? Bilang sarong magurang, kapag nahiling ta na igwa ng urong ilusyon ng aki ita, ipapamidbid sa tuya, yaon dyan sa pig-apod na pagkilatis. Natural. Kikilatis yun talagang from head to toe. Oo. Di ba? From head to toe, as much as possible, pag may nailing kitang floss, tataramunta. Di ba? Araw kita kaya. Oo, Di ba? iyo. Yun ang itong, minsan, papaagyon sa kasi karaw-karaw. minsan, ang sabi, ang mga in love na mga aki, they nahihiling, So, floss. nahihiling kan ibang tao. Yes. Ano? Diba? Ano man yung nailing mo duman ngaya sa ano? Sus ngaya. Garo ngaya. Araw kaya. Pero may nagsabi digdi Ate Chi, dati ngaya, pero ngayon hindi na. Simula nung lumabas ang baby ko, nagbagong ihip ng hangin. Hala. Nata daw. Dati daw, okay sinakan sa iyang in-laws. Pupunda ka nag-aki na, nag-iba ang ihip ng hangin. Napaano daw? Masyado silang controlling at pag hinawakan na niya ang baby ko, halos ayaw nang ibaba. Kulang na sa nadaa, magpadudo. Kahit na umiyak na ayaw ipahawak sa akin. Grabe naman. Gusto niya na mapatahan kung pumunta pa dito sa bahay, walang paala. Magugulat ka na lang nandyan na hilig pa gisingin anak ko pag natutulog. Grabe. Ay. Pero ito, ko sarong instinct ito kan sarong lola or lolo. Oo, sabi nga ni, baga, ang grandparents are there to spoil their grandchildren. Yung Yes. parents are there to discipline. Yes, So, Pero hindi naman. Pero may mga grandparents din ako na encounter Nagdidisiplina. na. Talaga oo. Oo, abo ninda kan kasi pero syempre, talagang totoo, spoiler talaga yan. mga lolo lola, Mga lolo and spoiler lola. man talaga. Spoiler talaga sinda. Pero may mga lolo lola na may limit. So halimbawa, aki mo pag binawalan mo, dahil ka ngayon pwede magkaon ki chocolate. Oo. Dahil ka ngayon pwede magkaon ki chocolate. Bawal ka ngayon magkaon ki chocolate, tata. Dahil ka pa ngayon nagkakaon or nakadakulon ka na ngayon kasubagor kasuhapon. Sabi ka doon. Sabi ka, wari nga di. Maibi sa aki. Mari na ngayon, di baby boy. Oo. Ang kagustuhan kan mga lola and lolo na mapaog maso sa iyang apo. O na ngaya, dahil ka sana ngaya magtaram ngaya kay mama mo or kay papa mo. Tiyatawan ta ka ngaya kay chocolate. Basta ngaya, Dahil dahil sa ka ngaya pupailing mag-istorya. May nag-text sabi ni si Jackie. Not really close. Medyo ilang ako sa mother-in-law ko. Abo ko pipakilabutan asin pigiinutan ako pag-abot sa aki ko. Pero nakikitungo naman daw siya ning maray pero not really magkasundo. Bako kumbaga, may gap. May gap. May gap man kinaray. Medyo okay sila. Pero at least, siguro, siguro, friction na. So garong nakikipagkarawan sa magulang. I mean, parang minsan kasi, parang Ilap din. Kumbaga medyo, parang din nakikikompete baga sa pag-ataman sa Sa apo or sa aki. Yung may mga pero kung halimbawa, yan. working people kita, magmaho kita kayo, pwede po iwalat mo ng hesa mo si Di ba? Oo. Ate Chi and Kuya A, dahil po kami sa Ludo. Uni kataning milalaki naglalaba pero so agum kaya nagbubusol kikariton nagkalakal bote bakal plus. Ayan sana. So lalaki so naglaba. So agong so nagkakalakal. Ay sala. Baliktad. Ay siguro ko di ta aram kung anong mga reasons. May mga reason why yan. Sige. Ayan na. So mga diyan so mga igoki sa in-laws, may mga mai-istorya lamang, baka this is the right time. Uni man sabi man digdi, pareho sa akin, medyo nagiging controlling, pinapahawak pa ng device
kabilin-bilinan kong wag ipa-gadgets. Oy, ultimo first baby ng anak ko, gusto niya masunod siya. Simple lang gusto namin pero siya gusto todo-todo. Parang pero todo-todo. Sabi din, ay, sabi din, magkasundo naman kami kan in-laws ko, but I noticed that it's possible to have friction when we live together in one house. But now we no longer live in the same house. So all is well. Oh, yun. So dako lang ang bagay na nagseparar. Nag-separate na sinda. Either sa parents ng wife mo or sa parents ng husband mo, magayon na suka mo na. Iya Kaya ba? nga ni nagpundar ka mong pamilya, you want to have your own. Your own family. Diba? Paano ka magkakaiwa kang own family kung still You're living living in one roof together with your in-laws. no? Okay naman yun. Yun talaga, usually talaga araw gayan. Ano? Oo. Sa kadaklan kan mga nag-i-star pa sa in-laws, medyo may masasabi talaga ang mga in-laws. And, sa in-laws, no? Okay, dahil ko na-experience yan. So, nagpaka-akasal baga, maano ka sa in-laws mo sa nag-rent kami, may rent kami. Yes. Oo. Sabi ni Joy, nasa pakikisama yan. Correct. Correct. Nasa pakikisama yan. Kung iisip mo maging so medyo madunong-dunong kita na ang isipon ta na sa tuya na kagustuhan, medyo mapapagalan talaga kita, no? Pero kung tatao kita makisama, tatao kita makibagay, and then tatao kita mag-give way, no? Lalong-lalo na kung naka-star pa kita dyan sa tuya ng mga in-laws, talagang medyo mapapagalan kita kung kita medyo matagas-tagas ang payo, no? Yan, sabi rin ni Kuya okay naman, di nga lang close. Ramdam mo naman kasi sa isang tao pag ayaw sa'yo. Hehe. At ganun ang pakiramdam ko sa in-laws ko. Oh my God. Napakadami nilang reklamo, lalo na sa paglinis ng bahay. Ibaga, kailangan palagi malinis bahay nila dahil pinaghihirapan daw yun ng father-in-law ko. Totoo man. Kaya dapat kung paano nilinis ng mother-in-law ang bahay nila, dapat ganun din way ko. Hehehe. Di ba ang saya? Parang may katulong lang sa bahay na walang sahod. Nako! Tapos ngayon nga, buntis ako, ala naman sila pakialam sa akin, which is okay naman sa akin, at least wala stress. Kasi ang mother-in-law ko, ayaw niya magbuntis ako, kaso binayayaan kami ng hubby ko ni Lord, so wala siyang choice. Oh! Ay, grabe Kalaban, naman, magayon maldita! Gani. Ate girl! Mas maray na ara mo? Kung nakikinig ka man ngayon, sasamudon ko ika. Pero ara mo, Badulan taga kang samod. ara mo dapat as a mother, as magiging lola, maugmo gayud iyan. Ay, di pa man ako pala. Ako nailing ko na kung nataabo sa iyakan in-laws niya. Abo sa iyakan in-laws niya. Imagine nun mo, naki-star ka, abo ka maglinig, maski maglinig. Gusto nga ni kito, may paralinig nga ni Sinda. May paralinig nga ni. Kaya nakikisar nga ni baga sinda bako, nakikisar sinda naman sa in-laws ninda. Siyempre, bako ninda ito araw, makikisama ka duman. Correct. Makikisama siya duman. Ang gusto niya, garuso mangyayari na abo niya pagbuutan, di magbukod ka man. Correct. No? Ay, siyempre dawa kita, abo takima ati sa arong. Di ba? Ang kalinigan ka na harong, nasa habaga it's a must. Nasa health, dakulaw ng bagay kan para sa health ta. No? O, pag malinig ang harong ta, marirahe maghangos-hangos. Correct. Pero kung mati ang harong ta, mamuya ka na sarang mag-angos sa luwas. Di ba? So, imagine that, ika-ate girl, korniton ko ika dyan, o. Abo ka na maglinig. Linig, makisama kita. Pagyaon kita dyan sa laog. Ano? Sabi sa tuyang, Facebook, good afternoon, Kuya Ian, Ate Chi, kay Sir Alvin, and then kay Ma'am Alona, good afternoon kay Ja Nabitito, maray na hapon, Ma'am Che and Kuya A, watching from Tabaco, maray na hapon, dapo Kuya A and Ate, watching from Kuwait, God bless, from Linlin Bisa,
and Tess Armenia ay kay Marina hapon databi sa Indo dyan. Ano? Okay. So kung ano man ang pinag-aagihan nindo tabi sa in-laws niya. O yun eh, Ayan dagit talaga. niya din sa in-laws niya. Dakulo na dagit na ta Ah, doon. minsan or hindi ata kasi kahit anong ganda ng pakikisama mo pag hudas di marunong magpahalaga saka marami na silang nagawa at nasabi sa akin na di maganda kaya malayo ang loob ko sa kanila. Binabalik ko lang kung ano ang ginagawa nila. Sa huli di rin naman sila ang makakasama ko sa buhay kundi ang anak at kapatid nila. As long na masaya kami ng pamilyang nabuo ko, wala kaming pake sa kanila. O, yugon mo yan. Utang na buot. Magkaigwa kita ki utang na buot. Kung wala yan ang mga in-laws ta, wala man yan si Agong mo. Correct. Nakaw. Correct. Ako po, Ate Che and Kuya A, ako po nag-start ki 6 years sa in-laws ko. Grabe po ang pakisama ko sa Inda. Kaya kang mahali na kami sa puder ninda, garohabo kami pahalion. O, di ba? Oh. Maray baga. Ako po dahil nagbubuhay doon niya sa poder din dagabos tigigibo ko. That's good. Very good. Iya. Oo. Dawa na naraday po o nanaraday po ako Ate Che, Kuya A, malinig pirmi an harong. Ang mga bado nindang labahan tigsabay ko pag ako naglalaba. Ako nagluluto, naghuhugas, dahil ako hindi tig-iisip na tig-alila. Dahil hindi na pag-iisip na tiga-alila. Ako, o dahil niya pag-iisip na tiga-alila da siya, takaipuhan ko talagang gibuhon yan, tayaon kami sa poder, kang in-laws ko. Maray pa ini nakakaintindi. Diba? Totoo yan. Uyaw kita sa poder kan in-laws ta, we have to do everything. Bako kita dyan, bisita. Diba? Bako kita bisita, gibuhon ta yan gabos. Maglinig ko. Anong nahiling na pwedeng gibuhon ta kung kaya ta. No. So sige. O sa mga daitabi diyan na masyadong in good term kan Mga in-laws. in-laws sige. Sa tuyang pagbabalik mga tugang Meron tayo dito. mga tips. Mga tips para maging maray ang relasyon nito sa inyong together in-laws. with your Okay, kasi dakulo talaga mag-aragom na maski nga ni day maski nga ni day naka-star sa sarong roof ang ang kamo mag-agom, day kamo naka-star naman sa parents niya nindo. But still meron pa din mga duro disgusto na piga-apod. Oo. Sabi ni Dekan sa tuyang texter, ako po kung sigawan na, wala akong pake. Sige, babalik kita makatugang oras niya to alas 2:33. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. MaxVit. Sa MaxVit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng MaxVit. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra kabikoy pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 1050 SRP. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, sick. Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus. Sa kasa ng todo sa brain without growth nutrients kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa
proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggi Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangan ni dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Ako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Nestogen 3 para kay chikiting 1 to 3 years old. 72 pesos SRP lang ang 135-gram trial pack na good for 3 servings. Available din ang 1.8-kilogram pack. Nestogen 3. Available in supermarkets and drugstores nationwide. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Araw-araw masasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack sa halagang 15 pesos lang. Araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes! 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Sa bagong laban ng bayan, bagong tapang ang kailangan. Sama-sama nating simulan, higitan ng nakasanayan. Baguhin ang nakagawian, pagpapakumbaba ang panlaban. Kakayanin natin ang lahat, pagkat tayo'y may bagong tapang. Hinebra ako, Hinebra tayo. May karamay kang di mang-iiwan, matindihan man ang laban. Tapang ako, matapang tayo. May bagong
Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Mamis, iyo na gayon ini ang pinakahabutang madahog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakusan ng basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus, sa kasa ng todo sa brain budak growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A. Digdi sa DZGB. Okay, balik kita sa satuyang programa. Sa mga nakiki-star or igwa kidiit na problema sa mga in-laws, baka nagkukulang kita sa mga sarok na bagay na yaon digdi sa satuyang listahan. It's time for us na pag-isip-isipan. Tangani na magayon baga kapag ka day kang pag-iisip na mabalyo kita sa in-laws. No? Pag close ka mo kan in-laws nindo. Yes. So, halimbawa, magkaibanan kita kang in-laws ta sa haro. Okay ka mo talaga. Baka kakaturog kita na mahimbing. No? Na dahil kita makakaisip na magkabuubuan kita kitubig. Kaya dahil nung kaaga ngayon. Susuyo na naman yung kalbaryo na naman ngayon. Oh, yes. Baga magayon na naman. So, 10 databi na mapaagi para mapagayon ang relasyon sa satuya ng mga in-laws. Sabi ni kan sarong psychologist ha. Halina sa sa sarong article kan psychologist. Yes. So sa aga, hopefully makaiba ng kita psychology sa satuyang programa live, no? Oo, mga yan medyo busy sinta kuya natin, Chi. Okay. Sabi digdi, ano man da ang ipailing na ugali kan satuya ng mga biyanan, dayda po yan dahil sa satuyang agom. So, pwede da atabi or maaaring alam na niya ang ugali ng kanyang mga magulang at hindi niya rin ito gusto. Ano man ang kanilang ipakitang ugali, hindi ito dahilan na pag-awayan ninyo. Huwag hayaan na ugali o ang ugali na iba na maapektuhan ang inyong relasyon o ang ating relasyon. Kaya huwag nating sisisihin ang asawa. Correct. Kasi pag arog ka yan, halimbawa, ano man nga ito si Badiris mo, ano man nga ito si Papa mo ngayon, arog gaya ka ni. Paano ngaya? O antig babasol so agom. Maabot sa point na, nata ko antig babasol ngaya ka ini. Maabot sa point pag may naghiwal-hiwal, mauli so agom mo duman sa in-laws mo. Di, magkakampi, dugo ito blood is thicker than water, ika nga. Diba? So, magkakarampihan na ito duman. So, dahil tabi pagbasulon ang satuya ng mga agom, kung dahil gusto ang ugali kan, satuya ng mga in-laws, baka nga ni dahil man gusto kan aki o kang agomo, ang ugali kan sa iyang magura. True. Yan. Pandawa daa. Dahil na tabi pagparapadara ko laon ang mga bagay-bagay. Sarap na bagay. Oo. Igubaga kayan minsan natin siya, no? Dahil sa nasa pag sinusog mo ang iwal kan mag-agom dahil man sana sa sinap na natutong. Kung mabigo sa anuman na gawin ng inyong mga in-laws, pilitin daw ang sarili na huwag nang palakihin ang sitwasyon. Hindi maaayos ang mga problema na hindi na pagkasundo ng pagiging masyadong emosyonal. Kapag may nasabi na hindi maganda, ito man ang nais iparating o bugso lamang ng damdamin, hindi na ito mababawi pa. Bigla kang nakataram kay arog kay ni. Yes. Diba? Dito naman, damage has been done. Nadagit niya. Diba? Nadagit niya si in-laws mo. Yes. Nakataram. Tapos dahil nalingawan. Oo. Tandaan databi na ang satuya ng mga biyanan ay tao lamang. Lahat daw tayo nagkakamali at maaari natin mabigo ang mga tao sa ating paligid. Hindi sila
naliliban dito. So yan nagkakamali rin. Ano, or syempre. Tao man sanan. Tapos ang mga bayanan na talagang mataram yan, ha? Oo. May tataramon yan. Ano? Oo. Pagtulo. Wag aasa sa sobra. Panatilihing reasonable ang inaasahan mula sa iyong mga in-laws. Tandaan, hindi sila ang iyong mga magulang at maaaring maging iba ang pakikitungo nila sa iyo. Maaaring hindi kapantay ang iyong matatanggap na pagtrato kumpara sa iyong asawa o lalo na sa inyong anak. Mas makabubuting ibaba ang mga expectations upang maprotektahan ang sariling pag-iisip. Yes. Siyempre, expectation is the root of heartache. Yes. Una mo marayon. Diba, syempre, you want to please your in-laws. Yes. Pag dakulaon na expectation tapos dito na meet makukulugan talaga kita. Natural. Diba? Oo. Ayan. So, ano syempre, yan? Low-key lang. Expect na mas padaba ninda ang makuapo kaysa sa imo. Correct. Although sa imo talaga. nga ni, ika ang ina or ika ang ama. But expect na, so aki mo po or aki nindo ni aki niya, mas padaba kaysa sa imo. Correct. Ay si punta ha, pag nagdumang ka mo sa biyanan, may pagkaon sa biyanan, halimbawa may fast food na kapot-kapot sa biyanan, nag-abot kita. Kay ba nan to suaki ta? No, kay ba nan ta sumakuapo ninda. Asahon mo na, iyan na pagkaon na yan, itataw yan sa makuapo. Makuha yan sa imo. Totoo. True lala iyan, ha? That's true. Siyempre, kay puhan man databi na ipamati sa inda na sindatabi mahalaga. Sabi digdi kahit na sino man ay gumagaan ang pakiramdam kung pakiramdam nila ay may halaga sila. Dahil dito, iminumungkahi niya na bigyan ng gagampanang tungkulin ng ating mga biyanan. Tandaan na dapat ay mapagkasunduan natin ang magiging tungkulin na ito. Halimbawa, nag-i-enjoy silang magbantay sa kanilang mga apo, maaari ninyong ipaalaga sa kanilang mga anak habang nagde-date kayo ng iyong asawa. Wow! Pwede yun. Yes. Yun talaga. Or even sa trabaho. Sabi ko baga sa imo sa makiwalat po mo na ngaya kami. Oo, may experience yan ining lalo na itong matuami. Tayan talaga. Formalon talaga itong matuami. Kiko ayan kan father-in-law ko. Separate man baga kami sa istaran. Yan mga trabaho kami. Kaya itong nagtrabaho na ako kaandig sa GB. Kiko anya. Tapos sa ubo-ubo yan hanggang sa digdi sa pingistaran nila sa Kabangan. Pag abot dyan, may turutindahan ito. Pipatukaw sa na ito duman sa may kaha. Bibantayan talaga kan lolo. Nakatukaw sa na ito gaki ko. Siya nagbabantay. Talaga. Tagar-feeling kaya kan sa tuya ng mga biyanan. May bago sindang aki. Yung nga ni. Diba? Tapos mas itong pangduwa ko, na-experience din yung love ng in-laws ko man. Lalo na lalo ni mga aki. Di, ako baga, syempre si husband, wala naman si mga in-laws. Ngunyan, si mama ko, di ako baga sa mo, na-experience din na, pagkamot kan sarong lola, duman sa mga makuapo na, until now, yaon pa. Diba? Yan na. Okay. So, sunod naman dati, kontrolin ang dami ng oras magkasama. Isaalang-alang daw ang dami ng oras na ibinubuhos ng magkasama. Hanapin ang tamang dami kung saan kaya ninyong tumagal sa isa't isa nang walang problema. Maaaring ang isang buong linggo ay sobra-sobra habang ang 2 araw ay tama lang. Ang dami na ito ay nagbabago-bago kada pamilya, depende sa relasyon nyo ng inyong in-laws. So, di kita magbabad kung aram ta na medyo masasagad-sagad. Totoo yan. Totoo yan. No? Kaya baga may sabi digdi nung una. Di ba? So, reaction naman ka sa bago? Yes. Sa first part. Kamprimero nga ya. Kamprimero nga ya iyo. Pero ngunyan niya bako na. Yan ang gustong sabihon kay ni. No? So, kung hanggang sa in ka lang makakatagal, hanggang sa in lang ka mo medyo, yan? Kasi, yan apod kayan, nagbabago o depende sa in-laws. Oo. No? Yeah, depende. Depende kung medyo nagkikidit-kidit ka man, o kung baka makasobra ka pa, uli na muna kita. Diba? So, kontrolon databi ang oras na magkaibanan. Okay? Maging magandang halimbawa. Tama.
Gawin daw ang lahat ng makakaya upang hindi makipag-away sa mga in-laws. Intindi. Nakikipag-away kayo sa in-laws nyo? Nako, wag niyong gagawin yaan. Lagi daw tandaan na nakikita kayo ng mga bata. Kung ang inyong mga biyanan ay hindi maganda ang pinapakitang ugali, hindi mo na kailangan tumulad pa. Tama. Diba? Itakda ang hangganan ng kanyang kayang tiisin, ngunit maging mahinahon hanggat maaari. Mahalaga na kontrolin ang mga sitwasyon sa kalmadong paraan para sa mga nasa paligid natin. Importanteng makita ng mga bata kung paano mo hahawakan ang ganitong mga sitwasyon upang ito ang matutunan nilang paraan. Dahil dito, maaaring mapansin ito ng iyong biyanan na tumulad din siya sa iyo. Ika nang magiging halimbawa, no? Siguro pigturuan talagod sa biyanan ta indirect. Oo. Diba? Indirect. Marirealize ninda ay iyong ngayon. Dapat nga arog bang kita kato. So, pag arog yan, good shot na naman kita kay biyanan. Di ba? Okay? Pag-unawa at pakikipag-usap. Tama ini. Correct. So, dapat daatabi mga tugang, hindi naglalayon ng masama. So, they dapat mag-isip ng maraot. Oo. Ito ang dahilan kaya importante na huwag pag-isipan ng masama ang ating mga biyanan. Totoo. Ang iba gano'n nagiging subjective na baga. Oo. Yun na naman nga si Lula mo. Ano na naman nga daw. Wala pang pigigibo yan. Wala pang pigigibo yan. So, dahil kita mag-isip dahil maraot. Pwede tada siyang sindang kaurunon, kan sa tuya na agom na sa kanilang mga intensyon. Ano po ngaya mama ang tuyo mo, di ba? Baka napo nga sa mga makuapo, kaya nagbisita. Di ba? Unawain at intindihin. Importante ito para maayos ang anumang di pagkakaunawaan sa pamilya. Diba? Bako na mailing tapasan na sa tuya ng mga biyanan, dagit naman lugod kita tulos. Relax ka lang. Pero dakolan, swerte sa in-laws. Oo, dakol yan. Tandaan na maaring swerte ka sa pagkakaroon ng biyenan. Gaya namin ni Kuya A. Kapag hinayaan ang sariling alamin ang mga magaganda sa kanila. Tandaan na hindi lang puro hinanakit ang nadudulot ng pagkakaroon ng mga biyenan. Bigyang pansin din ang mga mabubuting nadudulot nila sa inyong pamilya, lalo na sa inyong mga anak. Dahil sa iyong in-laws, dumadami ang mga matatandang mahal ang iyong anak at handang gumabay. Tama. Correct. Totoo ini. Totoo yan. At saka pag tinalingan mo sinda ning karahayan, siyempre, susukuli ang karahayan man. Yes, bro, tandaan ang mga biyanan, ang hanap kan so apo. Oo. Diba? Tsaka kung bako sa biyanan nindo, wala man yan naagom nindo. Correct. Totoo yan. Di man kita makakaagom kimagayod or guwapo kung dahil sa bayanan ta na medyo normal dito or normal dita. Sasabi ta na. Bigyan daw pansin ang kanilang mga hilig. Dahil tayo pagbaliwala ang gusto ni Lola and Lolo. Subukan daw na bigyan pansin ang mga aktibidad na kinahihiligan ng ating mga in-laws. Magugustuhan man ito o hindi. O magustuhan mo man ito o hindi. Mapaparamdam nito sa kanila na sila'y minamahal at pinapahalagahan. Lahat ng tao ay natutuwang pag-usapan ng isang aktibidad o paksa na ikinatutuwa nila. Bigyan tayo ng lakas o binibigyan tayo ng lakas nito o kaya naman ay pinapakalma tayo. Ikakatutuwa din nila na sila ay pinapakinggan. Maski halimbawa nga syempre mga gurang na iyan. Nag-istorya sa Indo kan sa mga heartaches. Yan siya baga, minsan nga halimbawa naka-star siya sa sa saro niyang aki. 'Di ba? Tapos may mga aki man ito na medyo mga mischievous nga kan. Halimbawa nagbisita nga sa Indo, nag-istorya dangugon nindo. Di ba? Pigdadangog. Yes. Pero pipa, gari gari kay puhan man yan ng outlet, kaya nag-istorya. Simpatya. May simpatya diba? kita. Malay mo, day man kika-istorya duman, kaya pag nagbisita sa Indo,
Sige, istorya. Nagugunsa na po ninyo. Umasa na kita na mairinit ang lubuta sa tukawan. Yeah? And of course, dapat maging maugmada kita para sa gabos. Tama. Humanap ng isang aktibidad na maaari nating i-enjoy ng magkasama. Paglahok sa mga bagong gawain ng magkasama ay bumubuo at nagpapatibay ng mga relasyon. Tandaan din daw na iba ang mga maaaring mangyari sa bahay at sa bakasyon. Maaaring bumuti ang ating pakikisama dahil dito at makahanap pa tayo ng bagong hiling. Tama. Di ba? Tama. Yes. Isabay ta ang mga biyanan ta sa mga outings, sa mga of course sa reunion kaibanan kita, kaibanan to yan. Sa mga kaugmahan sa buhay ta, consider ta sinda tanganing ma-feel na talagang bako lang kita happy para sa satuya na sa diring pamilya, even sa mga pamilya na inalian ta, magiging happy man kita para sa gabos. Okay? So iyan da ang mga Ate Chi. Tsaka remember yung mga special days kan sa indong in-laws. Correct. Birthday. Tapos wedding anniversary nga ninda. Oo. Dakula na nabagay sa inda. Lalo na pag birthday, naramduman nindo na wala na nga yung chinilas niya si Lula ngayon ni dumapakalanta. Oo, yan. Mga simpleng thought lang. Marugaan. Mga aruga yan. Minsan, di man niya nagtataram, pero may kaipuhan man. Di ba? Yes. Na-appreciate ninda. Narumduman niya ako ni Kuya A. Yes. Oo. Sabi Dik, ako po, di kami masyado close ng in-law ko na lalaki. Nung una po mabait siya, habang tumatagal na kami sa kanila, nakakainis na po ang ugali. Maliit na bagay nagsasalita ng masakit, di naman ako pinipersonal. Pinariringgan lang yung in-laws ko na babae, okay naman po. Sabi niya, pagpasensyahan ko na lang daw mga sinasabi, umiyak na lang po ako mag-isa instead na sumagot sa in-laws ko. Magayan ito sa imong naging reaction. Di ka na nagkunyan. Okay. Yan na. So sana makatabang kita para sa mga igwaki gap sa in-laws. Ma-realize ta. Yan ang satuya na 10 tips para masolusyonan ang satuya ng mga sa satuyang biyanans. Dahil kita ki masyadong problema sa satuya ng mga biyanan. Okay? Yes. Okay, so hopefully sa aga makakuha kita ki someone na tatakil about kung dapat baya na kita ng ano ang kahalagahan kang pagbubukod pag nag-agom na. Anong significance? Pagbuhay na solo kan sa imong bagong pamilya. Sige. So sa mga biyanan na nagaantabay maray na hapon tabi sa satuya gabos, mga in-laws. Yan Sa aga naman mag-iribanan kita mga tugang. Sa lado technical Kuya Ronald Baldo. Sa tuyo na kaibanan in Marchan Madrid para sa Facebook Live. Ini po si Kuya A. Yes, Miss A. Nagpapaabot sa inyo gabos na ang pamilyang Burgos harayo sa pagtios. Salamat. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga.